So what's up guys? Welcome back to my channel. And today's vlog is i-unbox natin tong pinadala ni Pristine. So thank you so much Pristine for your sponsorship. So unbox natin siya. Nasira. So ito guys, na-receive ko lang yung isang araw. So busy tayo, so ngayon lang tayo nagkaroon ng time para i-unbox. So let's go! So unahin natin sa daming products. Disinfectant solution. So dalawa sila, and then that here the Luxor pink Carshampoo with wax. So pang car wash nyo guys, and then so with wax na siya. So dalawa rin. Then we got here the All Purpose cleaner, yung ginamit natin sa Toyota SB. I-leave ko sa link in description below para mapanood nyo kung gaano siya ka-effective. So yun, nandun na yung review natin. So, siya. So tatlo all-purpose cleaner natin. Then, meron din tayong ready-to-use na degreaser. Pag mga maglilinis tayo ng makina or yung mga matitinding umido, ito yung kailangan natin para mabilis matanggal. So, dalawa rin siya. Then meron din tayong interior protectant. So ito, wala akong idea kung para saan to and then kung paano. So, dalawa rin siya. And last but not the least, we have here the Alumibright. Yung mga pampaki ng mga aluminum katulad ng intercooler turbo, ganon. Or basta kung ano may aluminum. Testing rin natin ito, i-review rin natin mamaya. Then meron din tayong Pristine stickers. So all in all guys, ito yung mga products na natanggap natin from Pristine. Again, thank you so much Pristine for your products and for your sponsorship. So ngayon guys, i-review natin itong Luxor na Carshampoo and then yung interior protectant. And the rest of the products. Also guys, magpapag-giveaway tayo ng Pristine products. So stay tuned on my channel and I will discuss the mechanics. So ngayon guys, ang una natin i-reviewin is itong interior protectant. So pwede siya sa leather, rubber, vinyl, or canvas. So, tatry natin siya dito sa leather trim natin na dashboard. So guys, kailangan make sure na malinis nyo muna siya kasi protectant lang siya, hindi siya panglinis. Hindi siya interior cleaner, ganun. So, tara, try natin siya. Kung talagang maganda and worth it. May lock pala siya guys. Safety lock. Ayan. So kailangan din natin ng microfiber nga pala para mapunasan natin siya and mag-even yung spray natin. So nakita niyo yung results guys, maganda siya and as I've said, wala siyang amoy. And yun ang pinaka nagustuhan ko guys, wala siyang oil, hindi siya oily. So alam niyo yun, parang brand new finish yung dating ng dashboard natin. So dito tayo, pakita ko sa inyo. Guys, nakita nyo, makintab siya pero hindi siya oily. Tsaka hindi siya basta-basta natatanggal oh. So ayun guys, tapos na tayo sa interior protectant. So ngayon, try naman natin itong Luxor na Carshampoo with wax. So bibilisan lang natin guys mag-video nito kasi makaabutan tayo ulan, sayang yung paglinis natin ng sasakyan. Then afterwards, i-review natin kung talagang sulit siya and maganda. So lagay tayo ng konti lang kasi feeling ko concentrated siya. Yan.
bango niya. Yung cherry. So yun. So babasahin muna natin yung sasakyan natin guys. And guys, hindi siya sobrang madulas, yung as in yung sobrang masabon. Kaya maganda siya. Then afterwards, banlawan natin, check natin kung gaano siya aganda. So yun nga pala guys, bakit hindi advisable ang detergent powder and dishwashing liquid? Kasi sa sobrang tapang nung formula niya or yung mismong ingredients niya, nakakadamage siya sa paint ng sasakyan natin. So kung ako sa inyo guys, ina-advise ko sa inyo na mag-car shampoo kayo. So itong Luxor na car shampoo with wax natin from Pristine, sobrang ganda niya and sobrang effective. So afterwards ito, linisin natin and then reviewin natin sila parehas. So ayun guys, pinupunasan ko na kasi aabutan na tayo ng ulan, mabilisan lang. So sobrang smooth niya guys and hindi siya rough pag pinupunasan dahil nga siguro sa wax yun. So again, 100% recommend ko siya, yung car shampoo, Luxor car shampoo with wax na Pristine. So ngayon guys, nakita nyo, ganyan siya kadumi. Gagamitan muna natin itong Pristine na ready to use na degreaser para matanggal yung mga umido niya. So may lock siya guys. So spray lang natin siya guys. Babada natin ngayon ng seconds and then washing natin. So yun guys, nakikita nyo, tatanggal na agad siya. So may brush tayo, kaya na. Simukasan natin siya ng tubig, tingnan natin yung results. So yan guys, as you can see, natanggal na pati yung piyesa. Sobrang nawala na yung dumi niya. So yan, so brush lang ulit natin siya ng gusto para matanggal yung baka umigo. Pero, yan guys, ito, wala na. Wala na siya umigo. So ito na yung finished product natin guys. Ngayon nyo naman, wala na siyang umido. Kahit ano, nilagyan na rin natin siya ng grasa para pwede siyang isalpa. Then, sunod naman natin yung Alumibright. So yan guys, na-spray natin siya. Wala siyang amoy, tsaka hindi siya mapdi sa kamay. Kumbaga wala siyang chemical reaction, kaya safe na safe siya kahit hindi na kayo naka-gloves. Guys, spray pa natin dito para makita nyo pa. Sobra. Ito nyo, kinakain niya yung dumi. So yan guys, ito yung spray natin. Tingnan nyo itong hindi pa natin nai-sprayan. Yan, see the difference? Sobrang laki ng nagkaiba niya. So ayun guys, napakita ko na sa inyo and nagamit na natin tong lahat ng Pristine products. Syempre except tong sa disinfectant. So simulan natin din sa Luxor Car Shampoo with Wax. Ito nga pala guys is worth of 200 pesos siya. 1 liter na, so not bad for the price kasi nakita niyo naman yung results niya, hindi siya masyadong masabon and with wax pa siya. Ang hindi ko lang ma-appreciate is yung wax kasi hindi ko alam kung paano or kung saan. Pero I guess yun yung after natin siya gamitin, pupunasan na, doon na makikita yung results nung sa wax. So yun, so next time sa All Purpose Cleaner, ito nga pala guys is 250 ml with the price of 180 pesos. And then itong 500 ml is 380 pesos. So i-leave ko yung link sa description box below, yung sa itong sa All Purpose Cleaner, yung sa Toyota SB. So the next one is yung Alumibright. Maliit lang siya guys,
ano lang to, 250 ml pero ang price is 400 pesos. So medyo pricey lang siya I guess. Pero worth it naman siya. Nakita niyo naman yung results. So kayo rin, subukan nyo. And then the next one is interior protectant. Itong interior protectant guys is 200 pesos rin, 250 ml. So as I've said earlier guys, magpapag-giveaway tayo ng Pristine products. Kung ano yung nakikita nyo dito sa harapan nyo, ipapag-giveaway natin to. Again, thank you so much Pristine for your wonderful products and for your sponsorship. At mag-uuwi na itong mga Pristine products na to. So if you want to join, I will leave the mechanics on the description box below. So again, thank you so much for watching this video. If you like this video, please give this video a thumbs up, subscribe, and follow my IG account. And by the way guys, if you want to watch my previous video, you can click here, and I'll see you on my next vlog. So thank you so much, and babush!